Hello guys, Faith here and welcome back to our channel. So guys, for today sobrang excited ko po kasi dumating na yung ating in-order na gaming desktop. MikPC Computer Trading in Prañaque. Sobrang thankful po ako sa inyo at na-deliver niyo po ng maayos yung in-order ko. Napaka-reasonable po ng price ng shop nila sa Prañaque. Guys, so sa mga gusto pang umorder dyan ng kanilang PC, mga parts ng kanilang computer ng kanilang desktop, meron silang mga peripherals, meron silang mga magagandang gaming chair, yung mga brand ng Cougar. Visit nyo yung kanilang FB page, ilalagay natin yan dyan sa description box natin sa baba. Okay, so for today's video guys, since dumating na tong ating computer desktop, isa-set up natin siya one by one. I'll try my best to have this video done as quick as possible. Mag-iiwan din tayo ng timestamp dyan sa baba. Okay, so without any further ado guys, unbox muna natin to. Okay guys, so let's start unboxing yung mga small parts muna ni desktop. Okay, so this one is the RAM chip. So this is from OCPC Extreme. So this is Aura RGB sync compatible RAM chip. So this is a DDR4 gaming memory. So a total of 16 GB dual channel po ito. Okay, so open natin to. Here. Tsura pa lang niya, mukha na siyang pang gaming talaga. Extreme OCC. Okay guys, next is ating SSD. So this is from Teamgroup L3 Evo SATA 3, 240 GB. So ayan. So this will make our system to run faster and smoother. And then of course, yung ating 1 TB na HDD. So open natin ito. So it's a Seagate Barraccuda 1 TB. Okay, so ito pala guys, bumili rin ako ng additional fans. So from Darkflash, okay, DR11. So gusto ko kasing dagdagan ng fans yung ating CPU para mas maganda yung exhaust ng init. Ayan. So RGB lighting din to back to back. There. So unfortunately, this is not Aura Sync compatible, so kasama yung mga screws niya. Okay guys, and then of course, yung ating CPU or ang ating processor. So ang isasalpak natin dito ngayon is si Intel i5 9th generation processor. So i5 9400F. Ano ba ito? Ito. Okay, so ito yung kanyang processor. Hindi muna natin siya kukunin kasi baka magkaroon ng problem yung mga pins niya. Okay, so of course, we have a manual and then yung sticker. Didikit natin yan later on sa CPU natin. There. Okay guys, so now, i-unbox naman natin si Cougar PSU. Okay, so 80 plus bronze. So, rated na rin itong power supply natin. So magandang klase siya. So from Cougar to. So CVT 500. Ito, of course, meron siyang cable na ikakabit natin sa ating 220 volts or kung meron kayong AVR or much better if you have UPS. Mas maganda yan. And then of course, we have the manuals. Meron siyang manual. And then tingnan pa natin kung anong laman ng box. So meron din siyang kasamang cable tie para mas ma-organize natin yung cables and wires. At saka of course mount screws para ma-screw natin tong si power supply sa CPU. Okay, so aside from that, wala nang laman ng kanyang box. Okay, so ito siya. Here. Ito yung kanyang model sticker nandito. Ayan, si Cougar VT8500. Okay, so now punta na tayo dito kay PALIT GPU, ang ating video card. There. So made by PALIT. So this one is GeForce GTX 1660 Super. So the performance of this particular GPU is a little bit higher compared to the GeForce GTX 1660. Okay, so the performance of this GPU is somewhere in between the 1660 and the 1660 Ti.
Okay, so unboxan natin siya. Kita natin kung anong laman ng box. Okay. Natin siya. There. Meron siyang resibo, of course. Meron siyang manual. Okay. Graphic card. User manual. Okay. Ito siya. There. Ating GPU. Okay, so ito na siya, guys. Okay guys, so let's now unbox our motherboard from Gigabyte. Okay, so particular model is B365M DS3H Smart Fan 5. Okay, so may kasama siyang power cable and data cable, of course. Okay, the first thing that we will install, guys, is yung ating processor. Okay, so to open this latch, push lang natin to the right. Mat lang natin siya. Okay. Then, makikita nyo rito sa may ating processor, meron yung ito, patayo siya. Okay. Yan. So, meron siyang dalawang latch dito sa dalawang gilid. May parang hiwa siya. Okay, so yan ang ipapasok natin. Okay, just to make sure na nakapasok lahat ng kanyang pin, medyo ugayin nyo lang siya ng bahagya. Then, ibabalik nyo. Ayan. Okay, next, kakabit na natin yung kanyang CPU fan. Okay. Tatapat lang natin dun sa apat na butas. Okay guys, so now install na natin yung RAM chip natin. So ang ruling natin para mag-trigger si dual channel interface, kailangan sa slot number 1 and slot number 2. Ayan, nakita niyo siya, DDR4, 1, 2, 3, 4. So ito yun, 1, 2, 3, and 4. Okay, so in this case,
Para mag-trigger yung dual channel interface ng dalawang RAM chip natin, itong dalawang gray slot ang gagamitin natin. Okay? Patayin natin sa dalawang gilid. Okay, hindi ka naman magkakamali sa paglagay ng slot kasi sakto lang yan din. Yung kanal niya doon sa gilid, papasok mo sa siwang niya. Okay, pasok mo lang ng matiin, usa siyang maglala. Ito dito sa may kabila. Make sure lang na nakalak na rito. Okay, second, dito sa may kabilang side. There. Okay guys, so before we install the motherboard dito sa CPU natin, okay, kailangan natin ikabit tong backplate. Okay, so ipapasok lang natin to dito sa may butas dito sa ilalim. Yan. So, naikabit na natin siya ng maayos. Okay, so now, yung motherboard naman. Okay, so nakakonect na yung motherboard natin. Na-fix na siya. Okay, so next, i-connect na natin muna yung wires na nanggaling dito sa casing natin. So, ito yung mga nasa front panel natin. Okay, so itong mga wires na to, yung magko-connect para magkaroon ng power, yung connection, yung USB natin na nasa casing, yung power button niya, yung microphone 3.5mm jack. Okay, so unahin muna natin ikabit tong kay audio. Ayan. So, madali lang. Makikita nyo naman may nakasulat siya na HD audio. So, dito, F audio. Doon natin siya kakabit. Okay. Okay, next, guys, is yung USB port. Ito siya. So, USB. So, ito yung magiging USB 2.0 natin na nandito sa casing ng CPU. Okay. So, dito ko siya ilalagay sa port ng may nakasulat na USB 1. Okay. So, lagay natin siya dyan. Yan, nakakabit na siya. Okay guys, so next is yung power LED cable natin. So, ayan, nakasulat siya. Power LED, positive and negative. Ito po yan. Yung nasa second pin sa taas. So, yung unang pin is yung positive and then yung second pin niya is yung negative. So, doon natin siya kakabit. Unahin ko lang yung positive. Then, si negative sa pangalawang pin. Yan. Okay. Then, next will be si HD LED. So, dito nakasulat si HD LED sa baba nung power LED. So, positive and negative ulit. So, positive natin is itong nasa kanan. So, nasa ilalim siya ng P-LED natin. Okay. And later on guys, I'll focus para mas makita nyo pag nakabit na natin. Okay, so, next will be yung ating power switch. So, ito siya, power switch. So, positive and negative dito. So, dito lang to sa kasunod. May nakasulat naman na label dito guys sa ilalim. Dito siya. Fortunately guys, itong Deepcool Matrexx casing natin, wala siyang reset button. So, kung meron siyang reset button, dito yung nakalagay sa ilalim nung power switch. Itong dalawa na to. Okay guys, now i-install naman natin itong ating video card na 1660 Super. Okay, so yung pin niya, pasok lang natin dito sa slot na to. Okay, so, pasok mo natin siya. Ayan. Push lang. There.
Papasok na. So, once na nakapasok na siya, screw lang natin siya dito. Okay guys, now si power supply naman ang install natin. Ayan, so ginamitan lang natin siya ng metal screws. Ito, number 2, number 3, and then number 4. Okay, so nakakabit na yung PSU natin. Okay guys, now yung HDD naman ay kakabit natin dito sa cabin na to. Itong upper level. Okay guys, ayan. So, sakto lang yung HDD natin dito sa available na tray. Okay, so nandito yung pin niya, dapat hindi siya lalagpas diyan sa edge na yan. Okay, and then gagamitan natin siya of course ng 4 metal screws para ma-fix natin itong si storage drive. So, na-fix na natin si HDD dito. So, kailangan natin mag-connect of course ng power. So, ito yung cable ng HDD na manggagaling dito kay PSU. Ito siya. Ayan. I-connect lang natin yan. There. Then, of course, kailangan natin ng isa pang data cable, SATA, para ma-connect natin siya sa motherboard. Ito. Ito yan. So, may tabi lang ng power. There. Then, after that, of course, kailangan din natin pugutin yung first level ng SATA drive dito sa ilalim. Dito. Okay, so doon naman natin kinabit si SSD. So, simple lang din yung kabit sa kanya. So, binimitan ko lang din siya ng metal screws sa 4 na sides niya. And then, kukonect lang natin siya dito. Slide lang natin siya. Push. Then, ibalik natin yung kanyang screw. Ayan, kinabitan lang din natin si SATA 3 ng power galing kay PSU and then yung data cable niya papunta naman sa motherboard. Okay guys, so ito yung cord, yung connection na gagamitin natin para masupply ng power si video card from our PSU. Okay, or yung ating power supply unit. Okay, so dito lang ngayon kakabit. Ayan, so ayusin lang natin to. Make sure guys, yung fan hindi tatamaan ng kuryente natin. Okay, para hindi siya huminto. Then, ito guys, si USB 3.0. Ayan, meron naman siya nakasulat na USB 3.0. Okay, yan. Dito siya. Okay. Then, of course, yung SATA cable ni HDD. Ko-connect na natin siya dito sa board. Okay, and then of course, yung SATA cable natin para kay SSD, dito rin natin siya kakabit. Okay, actually itong motherboard na to guys, itong Gigabyte B365M motherboard na to, meron siyang 6 na SATA slot, kaya maganda siya. Okay, so this one of course is yung main power source ng ating motherboard. Nanggaling din tong plug na to from our main PSU or si power supply unit. Okay, so dito lang natin siya kakabit. There. So nakaayos na tayo. Okay, so let's turn this thing on guys and see if it's gonna work. Nice. Everything seems to be working. All fans are up. GPU is running. So let me set all things up guys and I'll share it with you in a bit.